Okay, good morning. So, touchdown na po aming pangasgasan ng buwan. Ayan guys. So, yung mga tropa. Ano ba? Si Boss R sa to. Boss R Martin, yung mga ibang tropa. Tropa ni Brother R. So, hingal lang mga kayo. Hingal mga kapap. So, shoutout po kay Pop. Ay, pangalan? Oh, Pop Jamil. So, shoutout. Yan. So, nandito ang captain namin si Ars. So, shoutout din po kay Boss, kay Pop. Ano pangalan? Bless. Oh, Pop Bless. Oh, biker. So, kay, Follow niyo TikTok po. anong pangalan? Marian din ako. So, shoutout. So, papalo na rin po guys, pa-support sa TikTok niya. So, sampalan natin mamaya. So, pa-support naman kay Follow me. Arman. So, follow you. Ayun, follow you. Ayan guys, so hanggang dito na lang tayo. So, titipid tayo ng memory.